again with another video. So karon namin dire karon sa sasap today namin karon sa Lupon, and yes, namin destination nga tuwan matuming sa Matay sa Thai. Asap na gabi na bago kami na humanog diri sa central warehouse nila. Palit na namong mga utilities nga kailangan, mga butang na kailangan namo para sa among escape sa among outing karon sa Matay sa Thai. Nya i-update lang mo namo nya inig na namin to sa Matay. Let's go! Enjoy lang ang vlog. Enjoy lang mo sa vlog. Let's go! Hi guys! Good evening! So this is our first night outside Compostela. We're very thankful kay Lord ginaabot mig safe. Who knows kung sa ka-enjoy me. Shoutout sa among driver So karon. guys, pwede sa akong pink na shorts. Pink na shorts. Sa among driver. Pasensyahin lang kayo kung line kayo tingog sa tong video ron kay Gubato, microphone. Enjoy lang mo sa vlog. Let's go! 20 minutes later. As of now, papamigula, plano silang pangaon daw or magluto-luto pa ba kay kumbaga murag ma-short sa oras. Relax lang sa aming kadali. Abot mi sa palit og mga tawa na napalit og mga tubig baron or something useful para dito sa beach or sa Mati. Naday kayo mga kaubanday. Hi mo sa vlog, be. Say hi to the vlog. Hi mo sa vlog ba? Hi. Hi to the big boss. Big boss. Nama mi sa Lupon, guys. Medyo layo pa mag-yun. Going to Mas. Finally, we're good to go na yun. Intact na tanan mga tao dere. Shoutout sa tanan mga friends na mo. GBC. Shoutout sa Station 1. From Station 1 to Mati City. Shoutout sa mga wala kauban. So, good to go. Yun guys. To go. Dili namin magluto-luto sa May tendency nga manihapon na lang meron kay murag alanganin na kayo magluto-luto. say dagan kay asphalt. Along the way mangita mig mga kananan ron nga baga budget meal lang, mga barbecue house. Abi pa lang walay kwarta. Oh, dili day, sige. Money is never an issue. Remember that, my friend. So i-update lang muna mo niya inig mga oname. Let's go. 20 minutes later. May nakita nga believable kayo sa mong mata. Once sinablo mo lang na mo makita, padulong pag yung mig mate, Talented sa Pinoy yun, pinaka-the best yung Pinoy. Well, pinaka-legit yung Pinoy atong tanawon. Sa makita niyo ang motor, ikarga ang motor. Gago! Grabe, defying gravity, mga kayo nanganay. Grabe. Tanaw, oh. Piso, sir. Piso, sir. So guys, nakita mi diri ang bugas o gilbis. So bugas and gilbis magkapareha na siya. Lami nga bugas. O ikaw. Mas lami ka. Ara. Hi sa vlog, Jazz. Hi. Kani si Justin mo na tong big girl sa tong driver. Di Josh na mo. Then pa may sa Central Convenience zone na pamigi pumalit. Next na plano is makita mig beach nga good, low, o mingaw para mag-enjoy me. Let's go. Hi sa vlog, Ma'am Shane. Gawi kay. Eventually. Okay, so na nami sa Mati Jod Center, sa center sa Mati or downtown sa Mati. So at this moment, mangita may kananan ron kay budget meal nga pagkaon, and para inig abot dito sa Mati, di namin magluto, di namin magtadta, di namin mag everything. So we're gonna find some place to eat. Let's go.
medyo bago pa yun mi, so kailangan na itong mga tana kung asa yun ang lindot. Kasi kami lang regardless of Kani dre. Kani siya? Dami dyan na siya. Kasi yung dito sa Tara, tara, tara. Call them. Oh, order na meron sa mga order. Actually, nangutan namin sa mga locals diri, asa ang lami. Ana si Lindon nga, asa ang lami nga kaunan diri, aside daw sa iya ha. mas lamig ka. So na sila ay grill pumpan no. Good for one lang siya. Brato ra po 800. Medyo seryoso kay sila sa ilang orders. Order ka? Order kog ano, isa ka Lindon Rose with pink shorts. Natukan ko. With gold na Casio na watch. Lame kayo. Medyo dagag ka ng dagag buhok nga Lindon Rose. Okay kayo. Balbon ba? Jabalbs. Para husky kay. Gago! So guys, I've heard about tidbit of history of Changi's. So, way back 1990s daw siya, nando din yung Changi's. Tapos gamay pag yun ni siya. Hindako na siya as time goes by. Siguro because of lami ang food yun siguro. So, we'll try to wait yun. Patience is a virtue para matilawan na ito kung sa yung kalami lang. Let's go. Ano, hindi lami then Thank you. we won't come back na. How about you, Chris? Will you come back with me? Come back with me. Will you come back with me? Ako matubagan na, yes of course, not Gago! Na safety naman Keep natin. sa kuha. Tapos akong 2,000. Okay na, tama to doon. Tomorrow. wala namin ka-video kagabi kay sobra na kayo kakapoy and decide na lang may mag-relax moto para may ka-video gyud tayo na mo pag-abot para may nangaon and then nag-relax tayo. So karon na maligo lang sa amin wala lang mo sa update kung say ganap sa among lakaw karon and yeah, let's go. 2 hours later. Okay, so back in it again with another video. So ang update na mo ron is namin new destination na ato mi sa Maragusan. We're gonna be going on their best tourist spot. Best tourist spot. Unta, safe and sound may makabot dito. Salamat kay sa Mati, nag-enjoy yun mi sa Mati. Yes. I-update lang muna mo kung Deserve. makabot pa na itong memory o battery sa Maragusan. So see you Maragusan. Let's go! I-flex for media. Wow. Tiger! Gago! Nag-hypebeast. Ano yung tiger? Lion. Ito na men.